GMA Network, confident sa bagong K-drama adaptation. Matatapatan kaya nito ang trending adaptation ng ABS-CBN na The Broken Marriage Vow? Latest nga ngayon ang pahayag ng Senior Vice President for Entertainment Group ng GMA Network na si Lilybeth G. Rasonable. Ayon sa kanya, confident sila na maibibigay ang best para sa K-drama adaptation na Startup. Ang Startup ay isa sa Kapuso Network's big projects ngayong taon. Isa itong hit Korean drama na nagkaroon ng highest rating sa Korea noong 2020. Ayon kay Rasonable, ang pagpili kay Bea at Alden ay talagang iniisip nila nung lumipat bilang kapuso. Si Alden ang una nilang naisip para maging partner nito. Hinahanap nila ang mga bagay na pwede nilang i-adapt. Matapos ang K-drama adaptation rin ng Jenny Seven noon. Matapos raw nito ay naghahanap sila na pwedeng gawin na susunod na adaptation at sakto naman ang pagdating ni Pia sa Kapuso Network. Si Bea at Alden ay ang aligned stars para mabuo ang Startup adaptation. Ang CG A&M ay ang producer at owner ng mga rights ng Startup. Na-tense din si Rasonable dahil mahigpit ang may-ari ng franchise, pero alam naman ni Rasonable na magugustuhan ng mga Pinoy fans ang nasabing adaptation na pinili ng managements ang mga cast para sa programa, pero confident ang GMA 7 executive na magagawa nila ng tama ang Startup kasunod ng success ng Descendants of the Sun. Tiniyak nila na magiging maganda ito para sa mga Filipino audience. Matatapatan kaya nila ang trending adaptation ngayon ng ABS-CBN na The Broken Marriage Vow? Sa kabilang banda naman ay tuloy pa rin ang pamamayagpat ng biggest adaptation ng Kapamilya Network na The Broken Marriage Vow. Ang The Broken Marriage Vow ay ang adaptation mula sa hit BBC series noong 2015. Nagkaroon ng Korean adaptation at ngayon ay sa Pilipinas. Trending gabi-gabi ang pasabog ng mga episodes at sinusubaybayan ang galing at husay ng mga characters. Di matatawaran ang kwento at lessons para sa mga kapamilya viewers. Ayon sa showrunners ng Pinoy adaptation, ang lahat na ginawa nila sa show, script ay ipinapa-approve nila ito sa British franchise owner. Karamihan sa mga shots ng adaptation ay kuha sa Baguio City at nakumpleto ang filming bago pa i-premiere noong January 28. Mapapanood ang mga episodes sa Kapamilya Channel, Kapamilya Online Live sa digital platform, TV5 at maging ang biggest content provider na Viu. Dahil nagustuhan ito ng mga netizens ang adaptation, ay trending ang parody ng isang YouTube vlogger si Christian Antolin na ginawa ng eksena sa isang dining room scene sa Kapamilya TV series ng The Broken Marriage Vow. Ang naturang parody ay nag-viral at nakakuha ito ng 5 million views at patuloy pa rin ang pagtaas nito. Ibig sabihin nito na marami ang nagkakagusto sa ABS-CBN adaptation. Matatapatan kaya ng Startup ang ABS-CBN series na The Broken Marriage Vow? Ayon ng mga netizens, may netizen din na nagsabi na iba ang galing ni Jody at ibang cast sa teleserye ng Kapamilya Network, pero may netizen din na nagsabing kaabang-abang ang Startup dahil headline nito ang biggest actor ng GMA7 at kauna-unahang K-drama adaptation ni Bea Alonzo as Kapuso. Saan kaya sa dalawa ang papatok sa mga viewers ngayong 2022? Kayo, ano ang masabi nyo? Na confident si Rasonable sa Startup adaptation? Matatalo kaya nito ang The Broken Marriage Vow adaptation ng ABS-CBN? At huwag kalimutang isubscribe ang ating YouTube channel.